Inyo na sabi ayan, inaasahan ko naman na si Ines magsasalita talaga na ganyan. Kumbaga talaga parang, kumbaga hindi na raw siya nagulat na kumbaga parang binetray mo siya. Ganon. Alam mo kasi ako na nag-inap talaga. Ilang buwan din. Ako oh. Hindi naman talaga ako yung nag-salita. Tapos lang ako sa Facebook ng post. Siya talaga yung una ko nag-salita at nag-claim ng blind item yun. Ay, kasi rabi nanggit mo yung Brunei. Kaya parang... Marami po ako kaibigan sa Brunei. Yung mga pinsan ko po, galing din ng Brunei. Pero sa'yo talaga sumiklab eh, parang sa'yo talaga nag-react. Kasi hindi ko alam bakit sa akin siya nag-react. Kasi ito lang po yun eh. Kung meron kang pakiramdam na ikaw yun, bakit hindi mo ayusin? Pwede mo naman ako na po i-text, pwede mo naman ako tawagan, bayaran mo ko, take down ko yung post na po. Ganun lang po yun. Sa tingin mo ba magkakaayos pa kayo after sa mga nasabing ito na nga? Nasabi mo, nasabi niya, meron bang chance? Sinira na po niya kami. Ano nag-trigger sa'yo? Ano yung nag-trigger sa'yo, Ines? Ano yung nag-trigger sa'yo? Pero pinagdadasal ko pa rin po. Okay, thank you. Ano yung nag-trigger sa'yo para magsalita na after a long time na may mga nangyaring ganyan? Yung mga pagtitiis ko siguro. Yung mga paghihintay ko sa wala. Yun. How long is that? Yung asa ko sa mga pangako. Yun po yung talagang nag-trigger sa akin. Like I said, wala naman po akong pinangalanan nung lumabas sa akin. Kasi nga, umaasa pa rin ako na matamaan siya, maayos yung problema. Eh, pinalaki niya po bigla, kaya ito po yung nangyari. Siya naman talaga eh, kasi kinabukasan siya yung nagpunta sa radio stations na nag-iiyak, diba? Tapos nagpa-preston pa siya na siya nga daw yun. Kaya nga hindi ko po maintindihan kung saan niya nakukuha yung ilalibel niya ako. Which is, sabi mo, ikaw ang magsasampa ng libel dahil sa sinabi niya na marami... In-read out ko po yung mga pinost po niya, cybercrime. Pinagmumura po niya ako, pinaglalaid po niya ako. Hanggang ngayon naman po, nilalaid niya ako. Alam mo, nakakatawa kasi meron siya mga pinapost sa Facebook niya na rosary, mga Santo Niño. Pero, ang alam niyang gawin, pumupunan ng bat at panglalaid. So parang pinapalabas niya na maka-joke ka. Kasi di ba ang alam ko po kung totoong maka-joke ka, kung ano man ang itinutulong mo sa kapwa mo, hindi mo dapat pinangangalan. Dakan. Eh ngayon po tignan nyo, puro sumbat, puro interviews niya, sumbat, lait. Ito po ba ang good example ng maka-joke? Pero alam mo, nung pinost namin sa social media yung press ko natin sa Tagaytay, para ang daming mas nag-react sa, mas naniniwala sila kay, yes. Dahil doon sa kanyang pinakikita mga ebidensya. Yes. Ano masasabi mo doon? Yes, nakuha po niya talaga ang mga tao, ang simpatsya ng mga tao, dahil sa pag-iiyak niya. Di ba po after nun, iyak na siya ng iyak? Hindi ko nga po alam kung may nagpunto sa kanya eh. Kung may nagpunto sa kanya na yun ang gawin niya para makahakot ng simpatsya. Which naging successful naman siya doon, diba? So kaya nga po ngayon nandito kami para i-explain lahat sa mga tao kung ano po talaga ang sagot. Like I said, the truth will always prevail. Ano yung tawag? Ano po eh, siguro ganito na lang po. After lumabas lahat, bakit po ba siya nag-iiyak ng ganyan? Bakit? Para kunin ang simpatsya ng mga tao. Bakit? Kasi ano pa bang next move mong gagawin? Eh lumabas na lahat. Lumabas na si Sir Joel, lumabas na si Sunshine, lumabas na si Susan, lumabas na po lahat. Eh ito na. Hindi ko pa po sinasama dito yung mga taong nagme-message sa akin sa Facebook na mga ordinaryong tao na ang sinasabi nila, meron pa po dito, tita niya, kamag-anak niya, meron ding $20,000, meron pang kaibigan, yung kapatid niya na ganun din daw, may utang din daw. Sabi ko nga sa kanilang lahat ng mga nagme-message sa akin sa Facebook, bakit hindi kayo lumabas? Puro kayo, God bless you, nandito kami sa likod niyo, pagdadasal ko kayo, sana manalo kayo sa kaso. Teka lang po, wala tayong magagawa sa ganyan. Okay, na-appreciate ko po yung pag-reach out niyo sa akin. Pero sana,
patunayan natin lahat, magkaisa tayo. Mm. Kung talagang naagrabyado kayo, lumabas kayo. Mm. Sama-sama tayong lahat dito. Mm. Kasi po, ang nangyayari, sa dami po, sabi ko nga po, 6 versus 1 to eh, 6 po kami. Wala pa po yung mga pribadong tao dito. So kung sasama-samahin po natin yun, ang dami na namin. Mm. Isa lang po ang kalaban namin. Pare-pareho ng kwento. Iisa ang kwento namin lahat. Pero ngayon nagugulat po kami bakit kami po ang lumalabas na kontrabida. Bakit po? Dahil po ba sa proof na pinakita niya? Yes, ayun po eh, di ba? Ang dami niyang proof na ipinakita. Ito na lang po. And how true yung truth? Ano masasabi mo sa mga proof na pinakita niya? Patunayan na lang po natin sa korte kung totoo yun. Kahit po ako, pwede ako magkwento, magkuha akong accountant. O, gawin mo to, gawin mo yan, lagay mo presyo, ito, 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 yan. Hmm. Patunayan na lang. Pero katayo, ano yung may ipapakita natin na ano, na proof? Yan nga, yung pinrint mo, na oh, mga pangano niya. Ito po kasi, pinrint ko, makikita nyo din po sa phone ko na lahat messages niya, lahat galing po sa Facebook niya. Mm. Kahit nga po magpunta tayo ngayon sa Facebook page niya, makikita nyo eh. Ah, hindi niya pa dinidelete. Hindi niya pa po dinidelete. Makikita nyo lahat yun. Mm-mm. Kaya ko po ipakita sa inyo, ito ang Facebook niya, tingnan nyo po. Mm-mm. Hindi niya pa po yun dinidelete. Hindi ka ba na-trigger o hindi ka ba natakot, Ines, na parang napunta sa kanya yung simpatya ng tao? Hindi. Kasi alam ko, ganun naman po tayo, di ba, pag sa umpisa, bugil tayo. Mm-hmm. Sige lang. Mm-hmm. Pero the end of the day, malalaman din ng mga tao kung ano yung totoo. Mm-hmm. Hindi nga po natin alam, baka mamaya, meron pang lumabas na, ano, di ba, magigula tayo. Mm-hmm. Ano masasabi mo? Ano yung mga pinamatinding paratang na binitawan niya sa'yo? Yung mga libel na sinabi niya sa'yo, talagang na-offend ka, na nag-trigger sa'yo, ay, tutuloy ko na to talaga, sobrang. May PI. Talaga? Yes. I can show it to you later. Mm-hmm. Pero may PI, may hayop ka. Pero, sinasabi, binabalik niya pa yung mga nakaraan mo about yun na, yung mga ganyan, yes, di ba? Yes, nalilihis na po lahat. Napunta na sa paninumbat, sa mga biligay. Wala naman po kinalaman lahat yun eh. Kasi di ba nga po, utang is utang. Utang is binabayaran. Business is business. So, pero napunta po, na sa personal. Yes, napunta na tayo sa personal. Kasi ganito po yan. Sinasabi, walang utang na loob. Kaibigan, tinuring na pamilya. Sabi ko, kasi kung hindi po ako naging kaibigan, sana hindi ako naging utusan niya dati. Kahit napupuyat ako, wala akong hinihinging kapalit. May ganon? Yes. Kasi ngayon lang po ako nagsalita tungkol dyan. Kasi nga sinusumbatan na ako. Kasi kung kaibigan ako, kaibigan... Pero bakit ganun? Pag dumating sa point na ganun, na sumunod ka sa mga utos niya, sa ano niya? Kasi nga po kaibigan, doon nga po natin ipapasok mo. Kasi tinuturing mo kong pamilya. So sige, kahit na maging utusan mo ko at napupuyat ako, hindi ko naman kaano-ano itong mga taong to. Ako nag-a-arrange din ng birthday ng anak. Ako pumunta doon para magbigay ng pera na layo-layo, may lagnat pa ako. Sige, go! Sumbatan ba yung gusto? Pero dumating yata, may sinabi din yata siya, pati yung special child niya, tinetext. No, that's not true. May mga ganun daw na sinasabing scammer yung nanay mo, may mga ganyan. No, no, no. Ganito po, pakita ka ng evidence na hinaharas ko yung anak mo. Ito po ang totoong storya niyan. May one, wala pa po kaming problema. Hindi pa po kami nagkakaproblema. Ito lang may one? Yes, may one. May one po to. Hindi pa po kami, wala pa po. Ang problema lang naman, 2 weeks pa lang naman po to eh. Hmm. Ngayon, yung anak po niya, nagpo-post sa Facebook wall ng depressing messages. How old yan? 20? Oh, so hindi na siya talaga, kasi sinasabi niya minor daw. Alam ko, nagdibo na yun. Hmm. Ngayon, and special child yan? No, she's not special child. She's just deaf. Talaga? Oo! Oh. Kaya sabi ko na yung special child. Diba? So, eto na po, nag-post siya ng mga depressing messages. So, syempre, kaibigan ko yung anak niya. Medyo close kami, no? Nag-usap-usap kami sa Facebook. Ngayon, after nun, nag-message ako. Nandyan nga po yung lahat ng ebidensya kung masabi ko, hawak ko. Sabi ko, hey, how are you? Are you okay? Sabi ko ganun. Alam mo po ba kung anong sinagot sa akin ng anak niya? No, I am not okay. My mom is bad. Sabi? Yes. Mm-hmm. So sabi ko, bakit? Sabi ko, why? What happened? Sabi ko, may nangyari na niyan sa inyo. Tapos may sinabi ko. May nangyari na niyan sa inyo. Wala pa. Wala pa kami problema. So sabi ko, why? What happened? Sabi ko, yung mga sumunod na words ay ako nang banggitin kasi ano, personal na. Personal na. So ibig sabihin, may problema siya sa nanay niya. Galit na galit po siya sa nanay niya. Ikaw, anak mo, sasabihan ka ng bad. Sasabihan ka ng ganito, ng ganyan, ng ganyan. Anak mo yun na.
Sabi ko nga, handa kong ipakita lahat ng usapan namin ng anak niya. Kayo po ang humusga kung meron po doon panghaharas. Diba? Lahat na po kasi ginagawa niya para makuha ang simpatsya ng mga tao. Kasi alam niyang booking na siya. Mm-hmm. Bakit hindi tayo mag-straight to the point? May utang ka. Bayaran mo, settle mo lahat ng mga taong involved dito. Tapos ang usapan. Mm-hmm. Kung sinettle mo naman sila isa-isa, wala namang ganito eh. Mm-hmm. Diba? Kung sino pa nga yung may atraso, yun pa yung matapang. Doon ako, hindi ko alam talaga kung saan niya hinugot yung tapang niya. Diba? Nakututusin ang dami namin. Pare-pareho kami ng sitwasyon at reklamo. Mm-hmm. Diba? Mm-hmm. San mo gustong matapos tong usapan na to at etong laban na to against Lupaya? Eh kung gusto niya ng 44, mm-hmm. Sabi ko nga, titignan niya yung Facebook ko kung may libel. Mm-hmm. Tignan niya din yung mga pinagsasabi ko sa interview kung may libel. Yung laban ako. Tuloy yung laban mo ng libel sa kanya. Cybercrime. Itutuloy mo yan. Sige, last na lang. Kailangan ko lang talagang linisin ang pangalan ko. Kasi, lalo na si Shine, nakakaawa, napakabait na tao. Alam mo yun? Ngayon, pinag-ano siya ng mga tao. Yun, si Shine, actually, siya ang minessage nung anak. Ayaw niya sanang sumagot. About din sa depression? Yes. Minessage siya, "Hi, Tito Shine, where are you? I'm sad." Something like that. Ngayon, ayaw na niya sanang sumagot. Kaya lang naawa siya. Sabi niya sa akin, "Si, sorry, hindi ko matiis. Naaawa ako." Mm-hmm. So, sinagot niya. Alam mo, lahat ng mga messages ni Shine, lahat ng mga advice niya kaya, lahat ng mga advice ni Shine dun sa bata, napakaganda. Mm-hmm. Talk to which your is mom. Binabaliktad niya. Oh, she loves you so much. Ganun. Mm-hmm. Nakita ko talaga yung flow. Sabi ni Shine, "Sis, nasaan yung pangaharas dito?" Nakita ko, ang gaganda ng mga messages. Tapos ngayon, bigla niyang babalik rin. Gusto na lang po namin siyang intindihin na talagang kumukuha siya ng simpatsya sa mga tao. Which is successful siya. Successful siya sa ngayon. Mm-hmm. Sa ngayon. Pero siyempre, korte pa rin na magdi-decide. Yes, yes. Pag ibabas po lahat ang totoo, Ines, ganito. Ano na lang yung mensahe mo kay Dupaya ngayon? Ngayon, at this point, anong mensahe mo sa kanya? Huwag natin ikuti ng story. Straight to the point tayo. Ano ba ang totoong problema? Ang problema dito, may balance ka. Ayaw mo ng utang? Sabi mo, balance. Sige, may balance ka. Settle mo silang lahat. Sa akin, hindi totoong fully paid ka na. Hindi ka fully paid. May utang ka pa, alam mo yan. Diba? Settle mo lahat, then tapos ang problema. Huwag ka nang mandamay ng ibang tao. Huwag mo na kaming lalitin. Huwag mo na kaming sumbatan. Kasi sabi mo, mabuti kang tao. Diba? Ang gawin mo, settle mo lahat ng problema mo para matapos lahat. Yun lang naman eh. Hindi yung puro panalambat, puro panalain, makalala.